Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. Ang topic natin ngayon ay ang ipa ng bigas na ipinangahalo sa lupa na ating pagtataniman. So kung napansin nyo po, pag bumisita kayo ng mga plant nurseries, yung marami sa halaman nila doon ay nakatanim sa lupang may halo na ipa ng bigas. So in this video, we're going to talk about the usefulness at yung mga advantages of using yung ipa or balat ng palay sa ating lupa. Itong ipa ng palay, inihahalo ito sa lupa unang-una para maging buwaghag ang ating pagtataniman. Kasi po pagka halimbawa clay soil ang available sa ating garden, mahihirapan ang halaman na lumaki ng maayos, lalo na at siya ay nakatanim sa container. So sa paghahalo ng ipa ng bigas ay tinutulungan niyang maging buwaghag ang lupa. So kung tawagin po sa English yun, loamy or loam, magiging loamy soil pag hinaluan natin ng ipa ng bigas, no? At pagka ang lupa ay buwaghag, loamy, ay madaling makakalaki ang kanyang mga ugat. At isa pa, nagiging well draining ang ating potting mix, ang ating lupa na pagtataniman pagka hinaluan natin siya ng uh, ipa or balat ng bigas. At itong ipa ng bigas ay maganda rin pong gamitin na mulch or panghalo sa ibabaw ng lupa. Bilang mulch po, ito ay nakakatulong para bugawin yung mga halimbawa suso na gumagapang sa inyong hardin. So ito po kasing ipa ng bigas, medyo matalim ito para sa kanila. So pag sumabit dito ay pwede silang masugat. Kaya iniiwasan din po ng mga snail, yung mga halamanan, yung mga container na mayroong ipa. So bilang mulch, ipinapatong lang siyang ganyan sa ibabaw, ay kinakalat. 1 pulgada po ang kapal. So pag ginamit natin siyang mulch pati, nakakatulong din para manatili ang pagiging moist ng lupa. So hindi tayo palaging nagdidilig pagka merong mulch na ipa ng bigas o balat ng bigas sa ibabaw ng lupa. Yan. At syempre, yun nga, dahil matalim ang kanyang mga balat, nakakabugaw ito or nakaka-discourage ng mga insekto, lalo na ng suso, ng snail, pati ng uod na pumunta sa container. Now, bukod sa ginagawa niyang buwaghag, uh, well draining ang lupa, itong ipa ng bigas ay nag-hold din ng tubig. So nakapagtabi siya ng tubig sa kanyang katawan, which means natutulungan niya na maging moist ang lupa. So hindi natin kailangan magdilig ng madalas kasi po kaya niyang mag-hold ng tubig. Now karamihan sa mga nabibili nating rice husk or ipa na panghalo sa ating lupa ay may kahalo na rin na coco peat. So meron siya ng kusot ng nyog, no? Yung iba po may kahalo na ring lupa. So, ready to use na siya. Pero dapat din tingnan natin kung gaano karami ang lupa kasi karamihan po dyan na binebenta ay kakaunti ang lupa. So, in that case, dadagdagan na lang po siya dapat ng lupa. Tanong, fertilizer ba ang ipa ng bigas? Pwede bang siya na ang fertilizer? Well, hindi po kasi ang ipa ng bigas, ang nutrient nito ay masyadong kaunti lang. At pagka hindi pa siya composted, meaning hindi pa siya nabubulok at inihalo natin sa lupa, ay kakainin niya ang nitrogen sa lupa. Kaya mas maganda po kung gagamitin ang ipa at walang kasamang fertilizer, ang lupa ay dapat na composted na siya, yung kulay itim na ang ipa para hindi niya kainin ang nitrogen sa lupa. So kung gagamitin natin siya bilang taniman ng ating halaman, maganda na may kasama siyang fertilizer. Sa paghalo naman ng fertilizer, halimbawa, ang ginagawa ko lang po ay 2 parts of this mix. Ito po ay assuming na meron ng lupa ang inyong ipa. So halo-halo na halimbawa ang lupa dyan, ang coco peat at ang ipa ng nyog, ipa ng bigas. So 2 parts siya, and then
1 part ng compost. Sa compost po, pwedeng compost, pwedeng vermicast. Sa akin po mas maganda yung yung manure, dried cow manure, horse manure, carabao manure, chicken manure, mas maganda rin po. Pero ngayon ang ginagamit ko ay vermicast. Naubusan na po ng dried cow manure, at yung compost ko hinihintay kong matapos din. Hinihintay kong makompost ng tuluyan. So ngayon ay vermicast ang ihahalo ko dito. Ito po bilang example lang. Pwedeng dried cow manure po, mas maganda kasi mas po yung buwaghag din ang dried cow manure. So dito, 2 parts lang nung ating mix ng ipa at 1 part ng vermicast. Yan po, pwede na siyang pagtaniman. Ito yung sinasabi ko na dapat meron siyang fertilizer. Ngayon, kung wala naman kayong compost, walang vermicast or walang dried manure ng hayop, ay pwedeng triple 40 ang ilagay para lang ma-provide natin yung fertilizer na kakailanganin ng halaman, at yun na ring nitrogen na kakailanganin ng ipa para siya makompost. Kasi po ang kakainin niyang kailangan ng ng pag nagko-compost tayo, kailangan ng nitrogen para magtuloy ang composting. So pag wala namang nitrogen ng lupa ay hindi lalaki ang ating halaman. Ngayon sa mga probinsya naman po, pareho sa amin sa Nueva Ecija, ang palay ay nahihingi lang. So pag purong palay ang meron ka, ang gagawin lang ay 1 part ng palay, 1 part ng lupa, at 1 part ng fertilizer, ng compost. Paghahalu-haluin lang yon. Ganun lang po ang paggawa ng potting mix na may kahalong ipa ng bigas. Lalong mas maganda po yung 50% na ipa and then 50% na dried cow manure or dried chicken manure or yung dumi ng kalabaw or dumi ng kabayo. 50-50, mas maganda po yon kahit wala siyang lupa. Mas malusog ang ating magiging tanim. So ganyan lamang po ang paggawa ng potting mix na may kahalong ipa ng bigas. At itong mix na ito ay pwede ring gawing patubuan ng buto, no? So kahit yung buto tutubo sa kanya, at yung mga halaman natin, magandang gamitin po ito. Sa mga gustong magtanong kung saan nakakabili ng ganitong potting mix, no, yung may kahalo ng ipa ng bigas, subukan nyo po sa mga plant nurseries, kadalasan may binebenta yan. Dito po sa aming lugar, ang pumupunta ako ng Laguna, ang nabibili ko ay halagang 60 pesos ang isang sako. Yung sako na 25 kilos ng bigas ang capacity. So 60 pesos ang bentahan dito sa bandang San Pedro, Laguna area. So baka po sa probinsya, Bulacan halimbawa, baka mas mura dyan kasi dyan ang talagang pinanggagalingan ng mga palay, no? Bulacan, Nueva Ecija. So dito po kasi medyo may kamahalan. So kung makakakuha kayo ng libre pareho sa amin sa Nueva Ecija ay mas maganda. So yan lamang po para sa video ito. Maraming salamat sa panonood and see you in my next videos. Bye-bye!